Once na iniikot ito, ayan. Kasi buong paminta ang nandyan sa loob. Look. This is it. Inihit mo yan. Nandito sa loob kasi yung peppercorn. Yan, yung buong paminta. Yan. So this is my, what do you call this? Pepper meal. Okay. So, yan. Yun ang aking paminta. Okay. Yung ready na yung ingredients.